coffee bun. Tastes like paparoti daw. Tingnan natin kung unang kagat. What's up guys? What's up? What's up? Kukunin natin yung in-order nating coffee bun ala paparoti. Ang haling tapat. Kunin natin siya. Kunin natin siya kung lasang paparoti ba. Yan. Nagpupusin na. Daan lang sir, daan lang. Kortek lang. Tagi-isang plastic lang talagang supot. Tagi-isang supot lang talaga siya. Yan lang. Okay ba? Yan, ito na yung dala natin, no? Hindi ako nakapag-video habang nag-ride pa uwi kasi dala yung bit-bit natin. Mahirap na. Tikman natin ngayon to. Kung same. Yan. Hello guys. Video check muna tayo. Pero bago yan. Okay. Dito muna tayong kape. Ali Cafe. Baka naman. Bago natin itikpan tong tinapay na binili natin. Sabi nila masarap. Ito ay bumili tayo ng tinapay pala sa Panaderos. Yan, Panaderos. Ang price ng isang tinapay ay 4. Tawag nila tong coffee bun. Coffee bun ala paparoti. Ano natin masarap. Dapat soft drinks to eh. Pero dahil hindi tayo nakabili ng soft drinks, kape na muna. Sa susunod. Pala. Ito palang tinapilad. Lagi nagkakaubusan dun eh. Pumunta ako kahapon. Ubus. Nagpa-reserve na ako. Coffee bun. Tastes like paparoti daw. Tingnan natin kung unang kagat. Sarap ah. Sulit yung 4. Kasi pag kumain ka sa paparoti, isang ganito ata. 17 na ata. Sarap. Check ang paman. Lang pala masarap. Galing ng po. Ito walang Panaderos. Sarap siya. Sulit yung 4. Very recommend. Yan lang sa Murakabat. Likod ng Reef Mall. Ito, miss na miss ah. Ang galing ko nga dun eh, pawis na pawis pa ako. Guys, konto sa doon pala, 25 pieces lang yung magagawa nila. Kaya tanghali pa lang ubus na. Kaya pagdating ng hapon or gabi wala na. So kahapon gabi ako pumunta. Ubus, kaya nagpa-reserve na ako. Wala akong 13 pieces. Masarap ito pag bagong hango. Sulit yung borderong. Kaya order na kayo. Pa-reserve na pala kayo. Hirap ubusin. Pero masarap.
Nag-bike lang pala tayo pumunta doon. Init. Sarap siya. Kunting kagat na lang. Last bite. Ako'y maliligo na, papasok pa. Pagkaro sa ating vlog. Busog na naman tayo. Hindi ko siya mumukbang. Masarap sa paunti-unti yung lalasahan mo talaga. See you guys for the next vlog. Peace.